ay yung tinatawag na power plant na hindi makapagbigay ng kuryente at dahil din kawawa marami ng trabaho. At ito lang dahil sa tagpulan ng tubig at masasabi natin na uhaw sa tubig ang lupa, uhaw sa tubig ang mga halaman. Ngunit hindi lamang sila. Tayo rin ay nakukuhaw. Katulad ng nararamdaman siguro ng karamihan ngayon dahil sa hindi ng panahon. Kung naramdaman natin ang pagkauhaw, si Kristo ay naramdaman niya ang pagkauhaw. Sa unang inkwentro ni Kristo at ang babae Samaritana, sa isang takbo, ang sabi niya sa babae, maaari mo ba akong bigyan ng mainom? Maaari ka na uhaw ang aking Panginoon. Sa haba ng kanyang nilalakad, sa haba ng kanyang pagtuturo, maaari na nauuhaw ang ating Panginoon. Ngunit ang pagkauhaw na ipinahayag ng ating Panginoon ay hindi lamang sa tubig. Hindi lamang dahil sa tubig. Mas malalim ang ipinapahiwatig ng pagkauhaw ng ating Panginoon. Kaya, nung sinabi ng babae, nagtataka ang babae, bakit hindi mo sa akin ang tubig? Ako isang Samaritan at ang mga Hudyo hindi humihingi ng tubig. Ang sabi ng ating Panginoon, kung alam mo na, ang ibibigay mo na tubig ay nahanap na natin mo at dahil hindi mo na uuwi ang pagpatikman ng tubig. Anong klase? Anong klase? Uhaw ang sinasabi ng ating Panginoon. Uhaw ang ating Panginoon sa ating pagkatao, sa ating kaluluwa. Ibang klase pagkauhaw siguro na masasabi natin na naramdaman